Kumusta ka na, baby Bagwis? Ha? Mataas kaya dinapuan mo? Mga kasinag, good morning. Isang pinagpaalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Sana lahat tayo nasa mabuting kalagayan. Sana malapatan naman natin ang pagsubok ngayong maghapon. May pagkakalob sa atin ng mahal na Panginoon. Ayan mga kasinag, pakainin natin si Bagwis. Dadalhan ko siya ng pagkain doon sa unahan. Kasi doon mga kasinag, kung makikita doon mga kasinag, may nag-aabuno. May nag-aabuno kasi doon mga kasinag ng palay. May istorbo lang si Bagwis. Hindi rin makakain yun ng ayos yan. Ayan mga kasinag, napakaganda ng umaga ngayon. Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan Bagwis, good morning. Ayan si Bagwis mga kasinag sa baba. Ay, busog. Ano kaya nahuli niyan? Naglalaro siya. Bagwis, kumusta ka na? Ha? Anong kinain mo? Busog ka baga? Anong nahuli mo? Ha? Busog mga kasinag. Ano kaya nahuli nito dito? Alamin daw natin. Opo, anong kinain mo? Ha? Busog kung makikita nyo mga kasinag nakita nyo yan? Butog-butog yung tulak niya. Ano niya, yung tiyan niya. Ano kayang kinain yan dito mga kasinag? Ay, daga. Nakahuli ng daga mga kasinag. Ayan yung buntot Nakahuli pala siya ng daga. Ayos yan mga kasinag. Natututo na siya maghunting. Bagwis, magbantay ka lang dito ha. Basta ang piste na pupunta sa palaya natin, hulihin mo ha. Ano, kainin mo. Paano mga kasinag, itong dala ko na daga, hindi ko na ibibigay kay Bagwis. Kasi busog naman siya Ayan si Bagwis mga kasinag Ayan tingnan nyo mga kasinag busog na busog talaga Tingnan niyo yung dibdib niya Kumusta ka na? Tuyo ka na baga? Dito yan naligo mga kasinag kanina Diyan siya naligo. Sa ano na yan, sa pasakil na yan. Kasi yung tubig doon sa baba kanina nangangamoy balahibo niya. Malupit na talaga si Bagwis ngayon mga kasinag. Natututo na siya maghunting ng sarili niyang pagkain. Kaya tama yan, para sa mga susunod hindi na tayo mahirapan magpakain sa kanya. Aray. Nakagat yung langgam mga kasinag. Nakarating sa singit ko yung langgam. Ang sakit. Walang hiya na kalamintas to. Kinagat ako ng kalamintas sa singit. Yung ano mga kasinag, yung ligha. Walastik na yan. Puro ligha pala sa puno na yan. Ay meron nga, dami ang ligha Walastik na yan. Sakit. Kinagat ako. Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Ang makisig na si Bagwis. Nahawakan daw natin. Kumusta ka na? Ha? Di ba? Ang bait na mga kasinag. Nahawakan pa natin. Kumusta ka na, baby Bagwis? Ha? Mataas kaya dinapuan mo? Daliri mo lang ang nahawakan ko. Tilos ang mga kukumaka kasinag di ba? Talagang ano na siya, katakot na talaga. Pag nakahuli talaga yung mga kasinag, wala na talagang kawala kasi yung kuko niya napakatilos na.
Ang lalaki na pati. Hello. Ang taas mo kasi Bagwis. Kukuha lang ang naabot ko. Ang taas niya. Oh, ganyan lang. Hindi ko maabot. Kailangan magtingki pa ako. Ganyan. Oh. Oh, kita niya mga sinag. Opo. Huwag paralayas ha. Dito ka lang magbantay sa palayan ha. Ano? Para yung mga pisti nakakain dyan o yung mga daga nakakain ng talim nating palay. Ikaw nang kumain, ano? Kainin mo yung mga daga na yan. Ubusin mo. Takutin mo sila para walang pumunta dyan. Ha? Opo. Takutin mo ha. Very good. Ayan mga kasinag, kinausap ko na si Bagwis. Sabi ko takutin niya yung mga pisti dito. Ayan na siya oh. Ayun ang magandang balita. Si Bagwis nakakapag-hunting na. Wala naman akong binigay pang daga dyan mga kasinag. Ngayon nga ibibigay ko sana yung dala ko para pakainin siya. Good news at pagdating natin dito busog na siya, nakahuli na. Ayun ang maganda dito mga kasinag. Natututo na talaga siya maghuli. Kaya itong daga na ito, tawag dito, ibalik ko lang ulit doon sa kulungan niya, doon sa hawla. Opo. Aray talaga. May nangangagat talaga mga kasinag. Hindi talaga biro. Ang sakit mga gat. Nakadaluhan ako sa singit. Ano mong bahay niyan? Grabe talaga dyan sa puno na yun mga kasinag sa puno. Ayan o. Grabe kayo mga kasinag. Ayan o. Ay sa mga bahay nito. Ayan mga kasinag, kung makapansin nyo. Ayan o, ang dami o. Puro langgam yan mga kasinag o. Yan nakakapit na yan sa puno. Puro langgam yan. Yung kalamintas kung tawagin dito, yung ligha. Kulay pula. Ang sakit mga gat. Ayan, sige magparakurahaw ka lang para tumakbo lahat ng mga piste dyan. Ano, parakurahaw ka lang dyan ha. Para magliparan lahat sila. O paano mga kasinag, hanggang dito lang. Uwi muna ako sa bahay kasi gatungan ko yung ikalawang salang nung kinukupra ko. Para matapos na yun mga kasinag. Mga kasinag, maraming salamat pala sa inyo. Lalo na sa pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Sa lahat ng ating viewers, subscribers. Maraming salamat mga kasinag. Suportahan nyo naman ang aking Facebook page na Imboy Uragon. Kahit maka 5,000 followers lang ako mga kasinag, subukan ko rin. Baka sakaling mamonetize ako dun. Yung daga na dala ko mga kasinag, sinubukan kong ibigay kay Bagwis. Sabi ko ibigay ko na rin ngayon para hindi ko na ibalik dun sa hawla niya. Ayan si Bagwis mga kasinag sa baba. Pagka bigay ko nga kasinag, hindi pala nabungaw na masyado. Nakawala. Nakasuot dito mga kasinag sa loob niyan. Nakasuot dyan Ayan si Bagwis Hindi mo ka hinabol agad. Nakawala tuloy. Insegida mga kasinag, pag taktak ko, hindi pa pala bungaw yung daga. Yung nakawala tuloy. Ay, pag taktak ko kasi mga kasinag, nagkapang-gapang pa yung daga. Pagbaba ni Bagwis, kala ko hulihin na niya. Hindi pa pala. Nakawala tuloy yung daga mga kasinag. Sabi yun hulihin mo yun ha. At nakawala na, ay baka kainin nun ang ating palay. Bagwis. Yan ang makasinag, ang makisig na si Bagwis.
Tingnan mo ang sarili mo. Nakita mo ang sarili mo? O, tingnan mo ang sarili mo. Ayan, magpahawak mga kasinag. Ano na si Bagwis. Naalangan na siya magpahawak. Tuyo na agad yung balahibo niya. Kanina naligo yan eh. Ngayon tuyo na yung balahibo niya. Kumusta ka na? Ha? Huwag magparalayas ha. Dito ka lang ha. Ano po? Huwag magparalayas. Huwag magparapunta kung saan saan. Dito ka lang magbantay ha. Ano ba Luis? Opo. Ayan na mga kasinag oh. Nagpapahawak pa naman pala mga kasinag. Di ba? Mahirap na mga kasinag na ano. Baka ano siya imang kamros. Bumao naman yung mga kuko sa kamay ko. Kaya dahan-dahanin lang natin. Mahirap kasi siyang biglain. Tumutunog pa, dito pa yung daga. Saan kaya dito? Dito sumuot mga kasinag oh. Wala. Okay lang yung mga sinag, busog naman si Bagwis. Ayun ang mahalaga. Mga kasinag, maraming salamat pala sa ating mga subscribers, viewers, sa lalong pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. Maraming salamat mga kasinag, kasi hindi nyo pa rin ako pinapabayaan hanggang ngayon. Mga kasinag, suportahin nyo na rin pala ang aking Facebook page na Imboy Oragon. Salamat po. Baka sakaling mamonetize din ako ng mga kasinag. Maka 5,000 followers lang mga kasinag. Saan na pupunta yan? Maglalaro. Ayan lang ang had ko sa inyo mga kasinag ha. Ayan lang ang lambing ko sa inyo mga kasinag. Pakisuportahan na rin ang aking Facebook page. Salamat mga kasinag. Hanggang dito na lang. Kasi magkatrabaho pa ako mga kasinag. Sa mga susunod na lang ulit. Bye bye.